Ayan. Welcome back. Nandito na po tayo ngayon sa part 2 ng ating video ng nakaraang unit meet ng Lawang Northern Summer. So nandito na po kami ngayon sa venue ng aming palaro kung saan po assign po ako sa chess. So nandito yung ibang mga coaches. Kasama natin yung ibang facilitator kami ng palaro. Ayan, labas tayo. Nandito po yung mga coaches na nagpipinangusog. Ito po yung mga nagpipinangusog ng mga coaches. Lalo na ito kasi nanay. Ayan guys, umpisa na yung laban. Ayan, kaya tahimik lang ako dito sa gilid-gilid. Ayan, hindi na ako nagsisinalita. Ayan, humuhuring lang ako. Pumupuro ko na lang kami dito. Ay, literal talaga na nang girabo ako. Ang galing nila. Oh, para akong naengkantado. Hoy, nang girabo ako. Namirsik-pisik lang yung kanilang mga kamay. Opay ko daw pumosisyon si Nan Coach. Na-impluensyan. Ang coach. Hindi, nag-count na siya. Number, nano na nga mo. 5. Ika-6 na. Sige. Nga 45 kuha na steps Cardo Dalisay. ang huling 45 steps ni Cardo Dalisay. Oops. Okay. Nadakop gapon si Cardo Dalisay ni Lulu Delpin. Okay, klaro na. Ayan guys, nandito na po kami ngayon sa closing ceremony ng ating basta contest sa pag-chess. Opo. Nakalimutan ko. Yan kasi na nasa likod. Maiingay ang mga yan. Ano ba yan? Hala, grabe! Hindi ko talaga makakaya. Grabe oh. Lalo na pag nag-champion yan. Hoy, grabe, nang girabo ako. Hoy, nililungkot ka sa pagsudyo, nang girabo ako. Karansid mo ka mo. Ayan guys, gusto ko lamang po magpasalamat sa ating sponsor na nagbigay po ng ito. Ayan, putos. Tapos ayan, may tubig po. Hoy, sponsor, ayan, mag-hi ka dyan. Oh, ayun, yung sponsor na nababaliw siya. Ayan, yan po yung aming sponsor. Pwede po kayong magpa-sponsor sa kanya. Punta lang po kayo sa Langob. Ayan, announcement of winners na. From Unit 3. Unit 3. Tres Lagrimas. Mapalakpakan tayo. Nonoy, sa unahan ka. Huwag ka mag-alaala, doon ka Nonoy sa... Ay, karami si Ton. Yeah.
Team Captain Kala Teresa. Ayan guys, sa wakas may na kami. Ayan guys, may kasama ako dito. Champion yan. Champion long short. Basta champion po yan. Hindi po yan umiinom pero... Ayan. Ang event po niya, magaling po yan sa tie-dye, sa night-tie. Putyat. Ayan, pero yung event niya running. Ayan si Sir Renante Piconda. Yung apelyido niya, Piconda pero hindi po siya napipikon. Ayan. Oh, wala na. Palakpakan naman kayo dyan. Ayan, thank you so much and congratulations po sa lahat po ng winners ng unit meet dito sa Lawang Northern Samar at sa mga hindi naman po pinalad manalo. Ayan, better luck next time guys. Thank you so much. Yes.